Pasibayo ko pala niya, Kuya Alvin Bautista ni Exploring Pampanga. So for today's video guys, no, na-invite nga tayo dito sa Brew Hub Coffee Shop dito sa Balibago, Angeles City. So magkikita yung Brew Hub dito sa District DC Building, yung bago tayong building dito sa harapan ng Shell. And then malapit sa mismong Astro, Cabalen. And then magkikita mo siya dito sa side ng Bank of Commerce. So madali naman siyang hanapin guys, no? Nandito na ako sa loob ng Brew Hub Coffee Shop. So pagkapasok nyo dito sa Brew Hub, so kailangan nyo mag-temperature check, mag-alcohol, and then magsulat dun sa contact tracing nila guys. Mapapansin nyo, kabalin, may mga barrier yung mga table ng dito sa Brew Hub. So umusunod sila sa protocol. Dito kabalin, bali nandito na tayo sa pinakaloob ng Brew Hub. So kung nakikita nyo sa pinakaharap ko, ito yung mga product or items ng Brew Hub. So meron silang nachos, yung french fries nila, and then yung clubhouse with chips, and then itong ice cold macchiato nila, java chips frap, strawberry, oreo frap, and then yung cookies and cream, and then Okinawa. Bali titikman na natin itong mga drinks ng Brew Hub. So una natin titikman itong ice cold macchiato nila. So ito siya. So bali no, napakasarap ng ayato ng Brew Hub. So lasang-lasa po yung combination ng milk tsaka ng coffee. And then syempre ako favorite ko, ice cold lang talaga pag nagka-coffee. Next natin titikman itong java chips sa wrap ng Brew Hub. So ito, take it. Sarap niya guys, no? So sa lahat ng mahilig sa chocolate, so perfect ito para sa inyo. Let's try guys. Binabalan next na itatry natin itong strawberry oreo wrap nila. Ito siya. Yun ako, mahilig naman kayo sa medyo maasim, matamis. Perfect itong strawberry oreo frap nila. Next natin titikman dito ang cookies and cream nila, kabali. Try it. Yung lasa niya hindi siya gano'n na matamis. So malalasahan mo talaga yung pinaka cookies and cream. The best, sarap niya guys. And last natin titikman itong Okinawa with cream cheese nila. Ito. Sarap niya kabalin. Hindi mo malalasahan yung sobrang tamis. So sakto lang, pati hindi nag-blend siya doon sa mismong cream cheese. Dito kabalin, titikman na natin yung mga foods ng Brew Hub. So una kong titikman dito clubhouse nila with chips. Siya. Napakasarap ng clubhouse nila. So pwede siyang for breakfast. And then kung ayaw nyo magkanin ng lunch and then sa dinner, pwede siyang pang-alternate. So open naman yung Brew Hub from 7 AM until 10 PM. So pwede siyang orderin. So mabigat na sasaktan. And then yung cheese niya ang sarap, and then may meat na siya. Ito, syempre, napaka-healthy niya kasi may vegetable siya sa loob. Next natin titikman itong pinaka-cheesy nachos nila. So, ito pinaka-taas, guys, no? Napakarami niyang cheese, and then napakadami niyang meat, and then vegetables. So, titikman na natin siya.
Hindi siya tinipid ng cheese tapos yung pinaka-meat ang dami niya. And then napaka-crunchy pa rin ng ano, pinachips niya guys. Bayo kabalen niya ako yung Alvin Bautista ni Exploring Pampanga. Yun ako kabalen na in-invitahin ko kayong pumunta dito sa Bruwag. So tapat lang siya ng Shell, malapit sa Astro, so sa side ng Bank of Commerce. Ito yung bagong building dito sa Balibago, Angeles City, yung DC District Building. So yun guys, no, try nyo, napakasarap ng foods nila, tapos mga props, ice cold macchiato, tapos itong pinaka-Okinawa nila. Welcome to Brewhub. We are open 7 a.m. to 10 p.m. every day. If you're looking for a cozy place to hang out with your friends and family and very affordable price, try Brewhub because we give you the best. Hello, Brewhubbers! Make